Hi guys, good morning. It's May 15 and we're going out. At maraming bumabagabag sa isipan ko na gustong puntahan. Katulad ng tingnan natin kung ano ang matutupad dahil Diyos lang may hawak na ating kapalaran, guys. So, ang balak ko is bumili muna ng pangbakuna ng mga puppies, yung parvo, and then tuturukan sila today, and then kung may panahon ay punta kami ng Ubay para matupad na rin yung pangarap ko na makapunta doon para madalaw yung namatay naming kamag-anak na si Uncle Boy. Yun ay uncle ko na nasa Ubay, mga siguro let's say from here in Tagbilaran, ang distance is 100 kilometers more or less, ganun. At kung magkapanahon kami ay makadaan kami ng falls na yung Can Umantad na very well known. Pangarap ko rin yun matagal na. At yung farm na kung saan makakabili ng mga fresh Carabao milk at saka yung mga kesong puti at saka para matignan yung farm, marami silang products, mga fresh produces like the plants, mga pangsalad na gulay, ganun. At balita ko nandun ng mga klasik-klaseng mga hayop na katulad ng mga anong pangalan nito? Yung ginagawa naming roasted lamb pala. Tingnan nyo, palibhasa, paminsan-minsan lang makakain nun, hindi ko na alam ang tawag. So, tingnan natin kung anong magagawa namin, kung anong makakaya ng powers namin, at kung ano ipahintulot ng Panginoong Diyos na magawa namin. Okay? At tayo'y magsama-sama at tingnan nyo ang aking itsura at ako'y parang naligaw na hapon. Tao pa rin naman. At sino yung nandun sa likod ko? Iyon, sino yun? Nasaan na? Hindi ko makita. At sino naman ito? Ayun, nagre-ready na. So, let's go guys. At ang ganda ng araw. Tingnan natin kung anong matapos natin at kung anong magagawa natin. Ayan. Ang ganda ng araw ngayon, mainit lang. Yun lang, mainit, pagpawisan. Natural lang sa atin dahil hindi tayo robot. Kaya, kadalasan, nakikita nyo sa akin pa nagpapawisan ako, guys. Ayan, no? Pawis na pawis. Dahil natural lang, hindi ako robot, no? Eh, mainit dito talaga sa amin. Humid. Kaya, ganun talaga ang sitwasyon. A few moments later. Eto na, nakabili na ako ng para sa bakuna. Meron siyang ice, pakibukas mo nga at ipakita ko yung para parvo. Ito binili ko kay Egos Veterinary Clinic. Ayan, ganyan. Binalot nila tapos may lagayan ng ice na sabi nung nagbigay sa akin. Bawal kasing mag-video doon sa loob. Kaya hindi ko na ayan, ito yon. Ito yung ice na ito yung ipapalamig mo sa freezer para sa sunod daw na bibili ako, meron akong dala. Ayan, tapos meron siyang sirens na dalawa rin kasi dalawa yung paping babakunahan. Kailangan tapos, malamig yung ano? No, kailangan malamig para hindi mawala yung ano, kahit yung visa. gamot. Yung gamot hindi, yung malamig. aling gamot. Yung gamot na lang sa malamig. Oo, kailangan. Kailangan yun. So, ngayon, pupunta ako doon sa bilihan ng bulaklak. Diyos ko, anong itsura ko, ang bawis ko, oh. Grabe init ngayon guys, oh, makita nyo sa labas. Grabe, parang, kumbaga parang nasa pugon ka. Wow, ito na ang Philippines. Kaya naman ako nag long sleeves kasi kung mainitan ka naman, paso ka talaga. Paso. You know what I mean? Gusto ko sanang kahit na magsando, kaya lang, grabe, init. Init, sobra. Kaya, okay daw. Wala. Magreklamo sila. Doon na lang tayo sa J.A. Clarin na lang. Pupuntahan na lang kami sa J.A. Clarin kasi walang maparkingan dito guys. Dito sa malapit sa Shoppers Mart to. Dito tayo sa J.A. Clarin. Dito sa may harapan ng Color Steel. At bibili tayo. Nandito na nagsilipatan yung mga bagong flower shop eh. Kanang maghimo mo ko anday. Kanang unsa na titawag ana sa patay? Maghimo mo? Wa malagi mo buwak. Na may buwak? Stuck? Maura ni puti. Allah. Ato lang ito, ilahan lang. Nauban na lang.
Sa? Kasi mabuwak dito. Asa? Ano na? Ay, ato? Kahoy. Ah, okay. Ato raw sa Pikas. Ato tas Pikas kay wa sila ibuwak diha. Saan ta banda? Wala silang stock doon, no? Doon sa unahan. Tayo sa Minyo, sa flowers shop. Sa Minyo, sa tayo. Good morning. Nagama mo para sa kanang patay ng... A few moments later. Ayan, solve. Sa Chooks to go. Solve na ang iyong lunch. Parisan ng salad, okay na. Okay, ayos. Para sa ganun eh, hindi ma-waste ng iyong time sa pagluto kasi may lakad nga kami. Malayo pa yung bibiyahehin. Ang layo pa ng Ubay. At saka ang init ngayon. At least, kahit mainit, nandito naman tayo sa sasakyan. Wow, first drink of water. Ang babait nyo ah. At saka ngayon, hindi ko na video kaninang naparvo sila. Wala man lang nagpaalala. Today is May 15. Naparvo namin sila. Ayan. At sila ay marunong nang uminom. Nauhaw sila. Uminom ng tubig. At may dog food sila. Yung pedigree. Pedigree ito. Iba yung ito sa adults to. Ito yung pedigree nila, iba to. Para sa puppies. Wow, ang ganda nun. KN Plaza ang pangalan ng hotel. Ito yung Blood Compact. Okay, nandito tayo sa tapat ng Inglewood. It's 11:45. Orasan natin ang biyahe. Yan, 15 minutes to 12. At least kami kumain na ng lunch. Eh, tingnan natin kung ilang oras nga ang biyahe namin. Pero hindi kami magmamadali ha. Yung maingat lang na pagdadrive ng normal. Ganun lang. Ang Bohol naman eh, bihirang may traffic. Ang cause lang ng traffic dito kasi karamihan ay yung construction ng mga roads. Halimbawa may mga encumbrance dyan na yung mga stockpiles or yung mga nabutasan na mga kalsada na nagiba, yun ang nakakapag-traffic. Pero yung traffic ng mga sasakyan, bibihira lang mangyari yun. Halos hindi nangyayari. Dito pa lang tayo sa Baclayon, Giwanon Multipurpose Hall yan, oh. Bed and breakfast, Giwanon, Baclayon. Mag-gasoline muna tayo. Ako niya na. We are approaching Luwai Bridge. Anong nangyari na sa Luwai Bridge? Parang inaayos din dito eh. May mga floating restaurants dyan sa baba. Yan. At maraming fishing boats. Mga floating restaurant. Meron pa lang. May binibuild dyan. Meron pa lang hotel dyan. Oh, merong hotel dyan. Ay, sa Palapatan. Sa ano? Sa Nipa. May firefly ano. May Ayan. parking. Oh, ganda na dyan. Sa Rio Verde. Yan ang update ng Luwai Market. Ang galing. Andyan na. Pinatuloy na. Ganda. That is good news. Kaya, bibili na ako. Ay, tutuloy na naman ang palengke. Oo. Ito ko na. Sige. Bili siya ng gamot para sa kanyang sipon at ubo. Tapos ito yung ano, yung dating palengke na very
Very favorite namin na palengke dahil every Friday na market day, dyan kami namamalengke. Ang daming mga product. Other towns of Bohol come here to display their products, fresh produces, vegetable, fruits from fish, seafoods, and everything. Yan na yung St. Jude noon, naging Southern Star na. Bakit ang tagal? May bahay na ba ito no? Taas oh. Kita na oh. Kita yung bubong oh. Sayang oh. A few moments later. Dimyaw naman ta, no? Ah, di nga ni ma'am. Dimyaw? Kanang tagpila ning kuan. Watermelon capital. Kantalop ning yellow, no? Dili, Diana na siya, ma'am. Ha? Kani may kantalop, kani siya Diana. Amo ni kantalop melon manin ako. Ako na siya milyon, ma'am. Kantalop jay tawagan nila. And then this one, Diana. Diana. Gusto ko ani, curious ko ani, pa ko katilaw ani. Patilaw na to. Oh. Kami sa pundre, ma'am. Yeah, Diana. Diana daw ang pangalan. Diana pud ni green. Dili. Yellow dila siya, ma'am. Yellow ang unod ani. Yellow ang unod. Oh. Yellow siya unod. Aw ingana ang unod ani pod. Ala puwa man lagi. Wow. Mo ni bag-o na mo nga. Nice. Ma'am, kani yellow. Mao ni ang Diana. Hmm. Mao ni ang Diana guys. Kani oh, kaning yellow. Ala, nakatilaw kog libre. Bali mo pala Sa tayo. Kana pong pakwan ngay nga na sweet Sweet 16. 16. Manila, ma'am nila. Pili na. Lami na yan. Pili kog dako be kanang yellow. Sa man. Kani yellow? Oh. Oh. O kanang green. Tagpila man na sila. Tag 60 ang kilo niya, ma'am. Tara. Yellow green. Oh. Kanang dagko may pili ah. Oh, per kilo. Mahal naman, yan kilo na. 16. 60. 60? Oo, bro. Imported seeds mo gani sila, ma'am. Namuot ko na ako. Barato man kayo, tagbilara. Ingon sila og 16, ingon kog 60. Ay, nabungol na. Kaning kantalop tagpila. 60 kaya po, ma'am. This adi din gikan imported man Amo nga. ani, ma'am. Amo ni Diri? tamo, ma'am. Ang seeds Sa Dimyaw? ma'am. Sa Dimyaw? Kani ma'am. Ha? Na sila farm diri? Isa lang, mas Amo ang ngunit tanong. Sa Mo ba? tagbilara, kani 25 man ang kilo. Kani oh. Nga, tagpila man inahan diya. 35 daw. Kana Mas mahal di ay. sa Tagbilaran na magikan sa Mindanao na sila kana mga Iloilo kapangahan na pa siya. na libat mo bitong delivery Gani, school na dilitan delivery, sa mga gikan Oh, sa tara. kuan. Hilaw pa Amo ang ang- gikan sila nga Oh, gideliver kita po sa barko. Ini na nila painugon mo bitong like la alam ni Ah. para na. Oh, pili na. Alangan magdala. Kani ma'am, Kana, pila man na. Pila man na. 115 lang yun. Ha? 150. Di pila man ang kilo na yan.
60 ang kilo. 2.6. 60 Japan lang dito. 60. Mahal man lang yung balik Japan. Saan mahal? 60 ang kilo daw. Mahal oh. O mas mahal lagi. Tsaka mo nato. Mahinog. Pag kana isa na usa po anong yellow. Kanang dako. Oh. Ug usa po sa yellow. Oh. Pila ang sila. Na pilaw na. Pila sila. 180. Dako ba na? O kana. 115 lang sir. 15. Okay. Sigurado tamis ha? Oo. O sige. Ito lang. Timbangan. Kana katundo ha. Guwapa. Oh. Kita ko nang inaw na lakad ay. Kana. O kani. Sige na. Eh pa kato no? Oh my God! Totoo ang sinasabi nila, ang sarap-sarap. Oh my God! Kalami! My God, lami ilang pakwan. Lahi ra. Lahi ang texture. Lami oy. Pila to daw? 50. Church of Dimyao. Municipality of Dimyao. Yan. We are now entering the municipality of Valencia. This is now Valencia. Town of Valencia. Yan. Uy, dahan-dahan at marami kang karga. Ingat. Ingat-ingat lang. Tatakot mo, overtaken kasi. Bakit ganyan? Natural lang na minsan mag-overtake yung Wala naman natin mo. Dalawa lang tayo nakasaya dito. kaya nga. Nandito na tayo sa Badyang. Ang daming mga pumupunta sa Badyang falls. Ang daming naligo. Daming mga resorts dito guys. Yung dinaanan natin na sinasabi kong Badyang is yun, meron silang falls. Ang ganda. Ang ganda doon sa kaliguan na yun dahil nandun na yung dagat, meron pang falls. At mga tao dyan dyan na naglalaba minsan, dyan nagpipiknik. Ganda dyan. Tapos may pool pa sila, swimming pool. Ngayon, ginawa na nila ng resort. Meron na siyang hotel. Ganon. Bigat, papuno. Ganda ng dagat. Kalmante ng dagat, napaka-tranquil sa lahat ng parts ng mundo. Ang dagat, napaka-tranquil, napaka-tahimik, tahimik ng dagat at ang ganda ng kulay. Hindi na, kulay balik. Teka lang at nag-video ako. Tandaan ka lang. Huwag mo lang habulin. Hayaan mo lang siya, huwag mo lang habulin. Huwag mo lang habulin. Hindi, ayaw ko nang mabilis. Hindi ako sanay. Oh,
Garcia Hernandez na tayo. Diyos ko, ingatan mo ang pagdadrive nitong Lisa. Diyos ko, Lord. Magaya na siya. Ingatan mo kami. Ganda naman ng dagat. Sarap. Sarap maligo. Maligo ka na muna. Oo, sige, daan muna tayo dyan, oh. Ang sarap, very clear ang tubig, oh. At ang lamig. Ganda. Ganda talaga. Yan, oh, ang ganda ng church nila. Garcia Hernandez Church. Ang ganda. This is Garcia Hernandez. Yan ang town hall nila. Ang daming tao, ha. Ang ganda. Daming tao. Oo naman. Ganda. Nangangamoy barbecue. Nangangamoy yung ano, inihaw na isda. Ang linaw ng tubig. Wow. Enjoy silang lahat. Korea, maganda dyan. Garcia Hernandez pa to, di ba? Yeah? Oo. Maganda dito. Ang ganda. Maganda yung Malinis. Ang linaw talaga. Ang ganda pa ng panahon. Ang dami nilang naligo. Grabe. Oh, Hotel. meron pang hotel dyan. Anong pangalan niya? 80-50. Hala, wala pa yan nung dumaan tayo dito. Yan yung ginagawa ng maraming trabahante, di ba? Nakita Oo. natin. Oh, meron pa silang mga horse na ganyan, oh. Noon, wala pa yan, oh. Ganda, oh. Oh. Hagna pala dito. ATV. Nasa Hagna na tayo. Hagna na pala ito. Ay, iba atmosphere dito. Maraming tao. Mas maraming tao dito. Ganda ng dagat nila. Linis. Ganda. Ganda ng Hagna, ano. Ito yung nasa Hagna. Ang ganda pa ng sky. Tingnan mo yung mga forms ng clouds. Ang ganda. Ganda ng mga nakikita. I love it. Ang ganda pa ng bundok. Ano yun? Volcan? May volcano ba dyan? Di ba? Ang ganda ng forma. Meron naman dyan ah. Oh, may bagong ano. Ganda pa ng mountain. Ganda ng town ng Hagna, no? Sa Ghana. Full of enjoyable natural resources here. Very rich in natural nagpulol na. Natural resources. Welcome Bunga Elementary School, Bunga Mar. Bibong-bibo sila ah. Bibong-bibo ang Hagna. Dito na tayo sa Hagna.
We are here at the town of Hagna here. And my God, may McDonald's na rin pala dito bago. Ayan. Tingnan nyo yung mga tricycle nila, parang jeep, no? Ang ganda, no? Hagna Business Center, open to all. Come and join us. What is that? Honda. McDonald's, yes. May McDonald's na dito. Oh, last year wala pa yan. Bago lang yan. Oh, La Puesto. Butok na yan. Gusto mo ba? Ano pa? Bagong Ikaw, gusto mo? Punta nga, oh. Mabili ang McDonald's. Ah, talaga, mabili ah. Busog pa naman ako. Bili sana ka tayo ng ano, kalamay. Ayun, ano ko nga yung link dito. Wala pa yan noon. Bilis na? Yun mo, ang bilis ah. Nag-vlog pa ako dyan eh. Walang kabilisan mo para di mo na mamalaya. Tingnan mo na. Tingnan mo ang pagbabago, no? Masenso na ng gusto ang Hagna. Mag-iwanan ka na pala. Masigla ang Hagna ah. Masigla na town. Na-observe ko sa mga nadaanan natin. Masigla talaga eh. Sunog, ano ba yun na susunog? Wala susunod. Wala? Eh ano yun, minulto ako. Wala naman, oh. Pero may naamoy ka, wala? May amoy nga ako lagi pero hindi mainit na sana wala naman, oh. Eh bakit ganun yun? Oh God, oh Jesus.